Inday Sara! Go! Bongbong! Bongbong! Sino ba pinakamaingay na kakanta? Ako na sa malati! Alas 7 ng gabi, nakilala ko tuloy itong magandang babae na ibig halik sa aking mga mata. Hindi ko lang alam ay manloloko lang pala. Umanan sa akin ang bilibo ko ng bilibo ko niya. Nagtuturo na siya! Upang di mahalata! Siya ay nagpayabang! Ang memenesetwa na siya sa alabang! Ako ay umakbay, mahigpit na mahigpit. Naglalaway sa pananyang Kapita! akin. Ang ako'y makaliga! Hindi ko siya patakbuhan! Sa pinakamaingay to'y ibibigay ko! At tinatayang ilaw. Inday Sara! Inday Sara! Pa pinakamaingay! Ito pa pinakamaingay! Ito pa pinakamaingay! Ito pa Inday Sara! Ito pa pinakamaingay! Ito pa Say ho! Say ho! Say hey, hey, ho! Ito ba pinakamaingay? Ito ba pinakamaingay? Ito ba ibibigay? Alright, alright, God bless it. Oh yeah! At tinatayang Hindi ko mailan! Lumalabas! Lumalabas! May mesa! O dali, dali! Parang ito! O madalas! Lumalabas! Parang dito! Bago Pilipinas! bagong mukha. Oh! May prinsipyo, may isang salita. Kaibigan nyo, Kaibigan nyo! kaibigan ko, Siya si Inday Sara! Duterte. Bago Pilipinas! Bagong mukha, May prinsipyo, may isang salita. Kaibigan nyo, kaibigan nyo! kaibigan ko, siya si Bongbong Marcos. BBM! Sino ba pinakamaingay? Asan ang ingay ng dagupan? Oh yeah! Ang pinakayang everybody sing it! Oh madalas! Lumalabas! Take it to the top! Oh dali, dali, stand by me! Oh, stand by me! Break it down! Andrew! Sino ang pinakamaingay? Mga kaibigan, sa init ng inyong pagtanggap, ako po mga kaibigan ay magsusukli naman sa inyo ng isang pagpapakilala sa isang taong alam ko kanina nyo pa hinihintay at gustong masilayan ngayong araw na ito. Palakpakan naman mga kaibigan, ang tao ito na tinutukoy ko ay ang tanging babaeng nahalal bilang Vice Mayor at Mayor ng Davao City. Siya po ang tinaguriang top performing mayor sa buong Pilipinas. Ang Agila ng Davao City. At ang susunod nating iluluklok bilang Vice Presidente ng Pilipinas, Dagupan. Welcome, Inday Sara Duterte! Ito
Duterte! Ito na Inday Sara, here she comes! Unang-una po ang aking pagpapasalamat kay Andrew E. Maraming salamat sa aking kaibigan. Magkasama po kami sa pangangampanya since 2019. Nagpapasalamat din po ako kay Mayor Brian Lim at sa buong Lim family sa kanilang pag-imbita sa amin na makidalo sa inyong Bangus Festival. Congratulations sa inyong lahat! Maraming salamat din po sa oras at oportunidad na ibinigay ninyong lahat sa akin ngayong hapon na ito para po makapagbigay ng mensahe para sa inyong festival at makapangampanya din po sa inyong lahat. Napakahalaga po ng ating celebration ng Bangus Festival. Dapat po more than sa ating pagsasaya at sa ating festivities dahil una ito pagkatapos ng 2 taon ng pandemya ay na-highlight din po natin ang problema ng industriya natin sa palaisdaan sa mga bangus at dapat din po napapag-usapan lalong-lalo na sa Bangus Festival ang mga kailangan nating gawin sa pag-aaral sa bangus, sa paghahanda sa mga kalamidad para po nagiging resilient yung ating